Um, kaugnay po doon sa ibinig niyo kahapon hinggil nga po dito sa claim na aarestuhin daw si uh, uh, dating Pangulong Duterte. Sabi ng uh, Philippine National Police sa pamamagitan ni PNP-PAO Chief Police Colonel Gene Pahardo na hindi nila ipatutupad ang pag-aresto nga kay uh, dating Pangulong Duterte sa kasakaling lumabas nga itong uh, warrant of arrest nito mula sa ICC. Sinabi ni Pardo na wala pang impormasyon ang PNP sa pahayag na yan ng dating Pangulong Duterte. Well, nakakataba ng puso naman yan. No? Kasi ang issue talaga, meron nga bang Pilipinong polis, sundalo, or NBI agent na magsisilbi ng ganyang warrant of arrest sa isang hukuman na hindi na tayo kasapi. Ngayon, kaya nga sinasabi ko dapat i-issue yan sa, na nakasulat eh. sa eh, Salungat na naman itong si Soljen na uh, Maynard sa akin. No? Eh kung ikaw ay pulis at sinasabi mo na ayaw mong arestuhin nga dahil wala ng obligasyon na kooperasyon, anong ipapakita mong basihan kung wala kang sin pinaghahawakan na memorandum circular na galing ka sa presidente? Baka mamya, eh ikaw pang maakusa ngayon ng uh, uh, ano ba tawag doon, dereliction of duty. Pero nakakatuwa nga po kasi ito ng mga mga PNP may sarili mga pag-iisip na alam nila na hindi na legal yung mga mandamiento de arresto na yan kung yan ay lumabas at hindi na dapat pansinin ng polis Pilipino. Pero ang tanong, ha, dahil nga sumalungat na nung minsan ng Justice Secretary Maynard Gibara, ay Maynard Tuloy, Jesus Rimulia na pala. <laughs> OSG na nga pala si Maynard. No? E tanong, paano yan kapag sinabi ng Secretary of Justice, iserve mo yan? Makakatangli ba? Kaya yan yung importansya ng nakasulat na order ng Presidente. Hindi naman po pwede. Sabi niya kasi, nabasa ko sa Jaro, narinig ko sa TV eh. Pwede ba yon? Pwede ba yon? Sabi niyo nga sa akin, mga Pilipino, inarinig po namin yan sa TV. Sinabi po ng Pangulo. Dapat tayo eh tayo, tayo nga sa korte, kung pupunta tayo, kinakilang may certified oh, true copy of the order. Sula. Nung sinabi natin na labag sa ating karapatang mga uh, sangayon sa konstitusyon, sa malayang pananalita, ang order ng NTC na isarado tayo, hindi naman verbal order yun eh. Nakasulat yun at kinakailangan meron pang certified true copy. Kung walang certified true copy, ibabasura ang petisyon. O, oh, e eh bakit pagdating dito sa ganitong kaimportante na bibigyan mo ng legal na basihan ng polis para huwag maaresto, ayaw mong isulat. Di ba? Pero nakakagalak po talaga yan. Kasi alam ko naman, mahal ng polis, mahal ng kasundaluhan ang dating presidente Duterte. Dahil, nung panahon ni Duterte, kaya nga siya nasasakdal ngayon doon sa ICC, pinanindigan niya ang karapatang mabuhay ng mga pulis pag may banta sa kanila mga buhay. Bakit sila hindi babarel kung nakatutok na ang baril sa kanila? Bakit sila antayin mapatay sila bago protektahan ang kanila mga sarili? So kaya po yan, nasasakdal ngayon dyan sa ICC dahil sabay niya, basta ang pulis ginagawa ang trabaho, nasa likod nila ako. Yan pong tunay na dahilan kung bakit nagdemanda ang mga terorista ng CPPNPA at mga kalaban ng Administrasyong Duterte, gaya ng isang dating mambabatas, dyan sa ICC. He, alam mo yung, yung sweldo, secondary lang yan. Pero pag makita mo, nahanda yung isang mama na matanda na na ialay ang kanyang nalalabing panahon sa mundong ito para panindigan ang mga kapulisan dahil tamang ginawa nila dito sa tinatawag nating war on drugs, yan po ang tunay na dahilan kung bakit napapamahal sa kanila ang ganyang tao na gaya ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. So sa mga namumuno, hindi lang po pera-pera yan. Handa ba kayo na harapin ang hinaharap ngayon ni PRRD dahil sa kanyang paniniwala? Kinakailangan naman merong magdepensa sa mga Pilipinong nakauniporme pag sila ay linalapastangan ng kalaban ng Estado. Yan po talaga ang tunay na dahilan para mapamahal kayo sa ating mga men in uniform. Same people, attorney, ang nababanggit, ah, yung mga nasa likod nito, itong mga makakaliwang grupo na nag-uudyok, nagsusulong na iparesto si dating Pangulong Duterte. Well, kaya nga, hindi na ako nagtataka, no? Kasi talaga naman sa mulat mula, ang gusto nila, ay e, mapahiya lang ang Presidente Duterte ang din nila nalalaman, eh halos yung mga bansa na talaga makapangyarihan naman, ay eh hindi din sumapit sa ICC sa anong pakailam nila dyan. Dito nga po sa ASEAN, iisa lang ang miyembro ng ICC eh. Cambodia at wala pa silang pakailam. Di pa nila naintindihan kung ano yung ICC na yan. Basta sumapi lang sila dahil sabi ng donor states eh. Ano mo kasi ang Cambodia, ang daming uh, tulong na natatanggap sa European Union at talaga naman itong hukuman ito, it's a European court. Kaya walang chance o walang walang choice ang Cambodia kung hindi sumapi. Dahil sabi ng mga nagbibigay ng pondo sa kanila, sumapi sila, e sabi, hindi sapi. Pero hindi, nila isusurrender kahit sino. No? Dahil nagkaroon din po dyan ng International War Crimes Tribunal laban doon sa rehimen ng Pol Pot. No? Na napakadaming pinatay ng mga sibilyan. At ngayon po, yung UN Court ay nag-sesentensya na ng ilang mga tao dyan sa Cambodia. So, wala naman pong dahilan talaga para tayo maabala, kaya lang yun nga pong itong, dahil salitaan lang ang pinag-uusapan na po pwedeng sumalungat ang mga miyembro ng gabinete na inatasan para makipagkooperasyon sa ICC dahil ang mga binabangkit presidente, ay eh salita lamang. Walang legal na basihan na nakasulat. Sa batas po, the best evidence is the written instrument. So hindi po po pwedeng narinig ko po, po yan sa radyo. O po pwede ba naman yan? Mamang polis, hindi po pwede arrestin. Ito yung videotape ng presidente. Tatagapin ba ng... Nang polis Bilang uh, ebidensya na pinagbabawal sila karestuhin ng uh, dating Presidente Duterte? Hindi po.